much relief. Not the dive. Magandang araw mga kasangbahay. As we all know na extended nga ang ating enhanced community quarantine. I hope that you are all safe while staying at home mga kasangbahay. Alam namin na medyo mahirap ang manatili sa ating mga tahanan. But it's also for our safety and to flatten the curve of coronavirus outbreak. Pero huwag kayong mag-alala mga kasangbahay dahil gagawin nating worthwhile ang staycation nyo sa pamamagitan ng aming diving episode for today. Ang giant clams ay isa sa mga Philippine marine treasures. 8 out of 12 species ng giant clam ang matatagpuan dito sa Pilipinas. Isa ito sa mga dahilan kung bakit natatangi ang ganda ng Philippine Sea. Alam namin na maraming mga summer plans, travel goals ang postpone sa ngayon. Pero alam nyo ba mga kasangbahay na marami pa rin mga makabuluhang bagay na pwede nyong gawin nang hindi lumalabas ng bahay? Lalo na ngayong month of the ocean? Isa na dito ay ang mag-adopt ng baby. Not a real baby, but a giant clam baby. And we will tell you how. Pero bago yan, ma-amaze muna tayo sa mga katangian ng giant clam. And for you to know why you should adopt a clam. Panoorin ninyo muna ang aming diving adventure just before the pandemic began. I am Cindy Maduma, and this is The Dive! Today's dive site is the Giant Clams of Puerto Galera. White is my favorite color. Love is my favorite war. The ocean is my favorite lover. And the sun, my beloved cure. Ito ay matatagpuan sa pagitan ng San Antonio Island at Boquete Island sa Puerto Galera Bay. Having fun until you came my way. Didn't want me to change. Love me, just for me. Enjoy my parade. Tinatawag din clam farm ang dive site na ito dahil sa dami ng mga giant clams o taklobo na makikita rito. And this might sound kind of hasty, but you and the summer are all I need. Hi guys, we're now here at Giant Clam. It's like 6 to 7 minutes ride from Scandi Divers. I'm excited! Let's go! Favorite diamonds that feel on my high heels. Ang Giant Clams dive site ay isa sa mga best diving destinations para sa mga beginner divers. Averagely, ito ay may 9 to 10 meters depth. Despite of having sandy bottom, napakalinaw ng visibility sa dive site na ito. Patok din ang dive site na ito para sa mga snorkelers at underwater photographers dahil sa variety ng marine critters dito. You're not kind of crazy. You set my soul so free. And this Pero bukod sa sari-saring marine creatures na makikita rito, kapansin-pansin ang mga mind-boggling giants na ito. Ito ang giant clams o mga taklobos. Ano nga ba ang giant clam? you feeling blue will paint yourself a different hue. So yung giant clam, parang lang sila yung mga other shellfish sa dagat. Mga tahong, parang kapamilya lang nila yon. So ang kaibahan lang nila is kasi
Kaya siya giant clam, yung pinakasikat na species, yung Tridacnagaigas, siya lang talaga yung nakaka-grow up to more than 1 meter or 2 meters in size. Hindi lamang giant in size ang mga taklobos, giant din ito pagdating sa kanyang ginagampanan sa ocean ecosystem. Marami silang ginagawa for the marine ecosystem and natutulungan nila ma-maintain yung healthiness ng reef. Like other clams, they help filter feeding in the ocean or they can help provide habitats. Maraming kumakapit doon na other marine organisms, minsan corals, minsan algae or other smaller marine organisms na kumakapit. It's important because it helps enrich the diversity of the reef and dumadami yung life na pwedeng mabuhay doon. Hindi lang tuwing buhay yung clam na nakakatulong siya in habitat, kahit shell na lang yung naiiwan sa kanya. Marami pa rin pwedeng tumubo doon sa mga shell niya. Filter feeders din sila, so kahit papano nakakatulong rin sila sa paglinis ng dagat. So in the world, we have around 12 species of giant clams that we know of. In the Philippines, we have 8 of them. The largest one is Tridacnagaigas, and then we have Tridacna derasa, Tridacna squamosa, Tridacna maxima, Tridacna novae, Tridacna crocea, and then the 2 hippopus species we have is Hippopus hippopus and Hippopus porcellanus. At alam nyo ba na kayang mabuhay ng mahigit 100 years ang mga giant clams? They can actually live up to more than 100 years old, so they are long-lived organisms. Ang mga ito ay karaniwang nabubuhay sa mga shallow reefs habitat within 20 meters depth. Pero karamihan sa mga giant clam species ay matatagpuan sa lalim na 6 to 10 meters. Nabubuhay lang ito sa may low to moderate water current. Paborito din nilang manirahan sa lugar na naaabot ng sinag ng araw dahil tulad ng mga halaman, ginagamit nila ang photosynthesis para kumain. Kapag bata pa po yung giant clam, their main mode of nutrition is they filter feed. So they just get all their nutrients from the water. And then as they grow older, they have these tiny cells that live inside their bodies, just like corals. And these tiny cells are capable of photosynthesis. And as the giant clam grows older, they will start to rely more on these tiny cells that live inside them to make the food for them. Ang mga tiny cells na ito ay ang mga algae. Tulad ng clownfish at anemone, may symbiotic relationship ang mga clams at algae o pareho silang nakikinabang sa isa't isa. One is providing habitat while the other is providing food. Gaya ng sabi kanina ni Kuya Amard, napapakain ng algae ang mga clams sa tulong ng photosynthesis. Ang photosynthesis ay ang paggamit ng sikat ng araw upang gawing pagkain ng carbon dioxide at tubig. Common ito sa mga halaman sa lupa. Bukod sa pagkain ibinibigay ng mga algae sa giant clams, ang mga algae din ang dahilan kung bakit may mga vibrant dotted pattern colors ang mga mantle nito. Nakatutulong din ang mga giant clams sa circulation ng mga algae sa dagat sa pamamagitan ng kanilang mga poops o feces. Mahalaga ang algae sa dagat dahil hindi lang ito pagkain para sa iba pang marine creatures. Inaabsorb din ito ang carbon dioxide sa atmosphere at nagre-release naman ang oxygen na kailangan nating lahat para mabuhay. More fascinating facts of giant clams sa pagbabalik ng The Dive. Just subscribe to the Dive YouTube channel and be updated with our latest diving adventure. There's also something majestic that giant clams can do. Kaya rin nitong mag-produce ng mga perlas. Ang mas nakaka-amaze pa ay dito sa Pilipinas matatagpuan ang pinakamalaking clam pearl o perlas sa buong mundo. Ito ay tinatawag na giga pearl. Ayon sa nagmamay-ari nito na si Abraham Vincent Reyes, isang Filipino-Canadian, galing pa ang Giga Pearl sa Camiguin Island. 27.65 kilograms ang bigat nito at tinatayang aabot sa $90 million ang halaga nito o 4.6 billion pesos. Para kay Abraham, ang ganda ng Giga Pearl ay isang napakagandang dahilan kung bakit natin dapat pangalagaan ang karagatan at kung bakit dapat nating ipagmalaki ang yaman ng Philippine Sea. I'm here to showcase to help
create awareness to the general public about where the pearl came from, because our goal is to protect and preserve the coral reef. Kung napahanga tayo sa Giga Pearl na ito, mas mapapamangha tayo sa kung papaano nagpaparami ang mga taklobo. The thing about giant clams is they are hermaphrodites. Ang hermaphrodites ay pagkakaroon ng both male and female reproductive system. It depends on their age. So when the giant clam is about 2 to 3 years old, it becomes a male first. So at that point, they can make their own sperm cells. But when they mature up to maybe 8 to 10 years old, then they become both male and female. And so at that point, they can release both sperm cells and egg cells. Ang mga giant clams ay kabilang sa mga marine species na nagpaparami sa pamamagitan ng broadcast spawning. Ito ay isang uri ng sexual reproduction process na common sa karamihan ng mga aquatic invertebrate animals. They will just release their eggs and the sperm into the water column. Since it's hard for the sperm and eggs to find each other in the water column because of the waves or the currents, what they do is they just produce millions of sperm cells and egg cells and they just release it together across their population. And then the egg cells and the sperm cells in the water will try to find each other, and then from there they will fertilize, and then hopefully it will survive until it becomes a juvenile or a baby giant clam. Pero sa kabila ng pagiging broadcast spawners ng mga giant clams o pagre-release ng millions of eggs and sperms, less than 1% lamang ang nagsusurvive. Isa ito sa mga dahilan kung bakit naging locally extinct ang mga taklobo dito sa Pilipinas. Way before siguro mga 1960s, 50s, medyo marami pa yung population ng giant clams dito sa Philippines. Pero nung 1980s, nung nag-conduct na ng research or study about the status of giant clams, na kita na depleting and naging locally extinct yung, especially yung Tridacna gaygas. Ano nga ba ang ibig sabihin ng locally extinct? So yung extinct na word actually is hindi na siya makakaproduce pa ng marami, and at the same time mawawala na siya sa area. Kapag sinasabi nating locally extinct, meaning focus lang siya sa isang area. Ano-ano nga ba ang mga dahilan ng unti-unting pagkaubos ng mga giant clams? It's because dahil malaki yung shells nila and they have a very beautiful shell. Target siya for ornamentals sa bahay, and then yung meat niya rin, kinakain rin kasi siya ng mga tao. So, naging threat siya dahil other than fish, they could get giant clams which are easier to get. Immobile kasi ang mga taklobos, kaya naman mas madali itong nakukuha ng mga poachers, dahilan para mas kumonti ang populasyon ng mga taklobos sa bansa. So, dahil doon, nagkaroon nga ng project on giant clam culture para mapadami or ma-replenish yung population dito sa Philippines. So, headed ito ng UP MSI by Dr. Edgardo Gomez. Isang national scientist si Dr. Edgardo Gomez. Malaki ang naiambag niya sa Philippine Marine Conservation na kinikilala rin ng mga marine advocates bilang inspirasyon at influencers sa larangan ng pangangalaga ng karagatan. 1985 noon nang nanungkulan si Dr. Gomez bilang founding director ng University of the Philippines Marine Science Institute o UPMSI. Sa pangunguna niya, naitayo ang UPMSI Bolinao Marine Laboratory para sa Giant Clam Conservation and Research Project. Ito ngayon ang pinakamalaking giant clam nursery sa buong bansa na matatagpuan sa Silaki Island, Bolinao, Pangasinan. Dahil nalaman nila na depleting and locally extinct na yung Tridacna gaygas, kumuha sila ng mga larvae from Solomon Islands and Palau. Tapos dinala dito sa Bolinao Marine Laboratory, which is actually parang kine-create pa lang yung building na yun. And then doon sila nag-start nung culture. Dahil sa conservation project na ito, muling naparami ang populasyon ng mga taklobos sa bansa at isa lamang ito sa mga reputable legacy ni Dr. Gomez. Dr. Gomez was inspiration to us all marine scientists. So, malaki yung natulong niya, especially on the giant clam restocking, kasi siya yung nakaisip at nag-lead na magkaroon ng culture dito sa Philippines. And then, pinalawak niya talaga. Sobrang nagpapasalamat yung different communities and different schools siguro na
naging influence nga si Dr. Gomez doon. So, malaking tulong talaga si Dr. Gomez sa pagpadami or pagpapa-replenish ng giant clam populations dito. These giants are in need of foster parents. Ready na yung mga giant clams natin for restocking. So dapat naka-side lang siya para hindi siya bumuga ng tubig, para hindi siya ma-dehydrate. Would you adopt a clam? Up next, know how we can save the giant clams against extinction. For more mesmerizing underwater videos, just subscribe to the Dive YouTube channel and follow our social media accounts. Dahil sa depletion ng giant clams population, gumawa ang UP-MSI ng mga hakbang upang muling maparami ang mga ito tulad ng Adopt a Clam Project. Cause you kept cutting the cord and it started to fade. This was done to generate funds para to maintain the culture and yung mga juveniles and mga clams na nandun na sa Bolinao, which is good for restocking na rin sa other places in the country. Time to be someone. Paano nga ba maging foster parent ng isang taklobo? Future starts right now. For only 200 to 400 pesos worth of donation, maaari ka nang mag-adopt ng giant clam. But you can't take these giants home, mga kasangbahay. Pero pwede mo naman itong pangalanan. Kapag naging adult na ito, ay pwede na itong i-restock sa ibang lugar ng bansa para mas maparami pa ang dami ng mga taklobo. Pwede nyo ring i-reach out ang Bolinao Marine Laboratory sa kanilang hotline. Itong nakaraan lamang nakatulong ng Bolinao Marine Laboratory ang The Dive Team sa ginawang restocking ng mga taklobo o giant clams sa Morong, Bataan. Let's watch this. Come and join our journey down into the reefs and tides. Come and sink beneath the waves, the wonders of this life. Open your eyes and see the world below the seas. It's the wonder of God's creation that makes us believe. See what the dive. 16 giant clams ang i-restock dito sa Matikis, Morong, Bataan. Inimbitahan ang The Dive Team at PSI Divers upang isagawa ang restocking ng mga taklobos sa bago nitong tahanan sa pangunguna ni Sir July ng Bolinao Marine Laboratory. Bago ito i-restock, ay nagkaroon muna ng tagging sa bawat giant clams. Ang purpose ng tagging is for monitoring purposes. Ito ay para malaman kung tumubo o lumaki ba ang restocked giant clams. Ang tag na ilalagay rito ay ang pangalang ibinigay mo sa iyong adopted clams. Nagkaroon muna ng short briefing bago simulan ang restocking activity. The future is now. So ngayon, medyo mabigat siya ng konti, pero dapat daw naka-side lang yung pagbuhat natin. Tapos ingat ka kasi medyo matalas yung side ng shell, baka masugatan. So dahan-dahan po natin kukunin paakyat. So i-ready na natin siya for restocking. So ayan. So dapat naka-side lang siya para hindi siya bumuga ng tubig, para hindi siya ma-dehydrate. Tama po ba, Sir July? So ayan, tara na. It's time to be someone I wanna recognize. Okay lang pala siya na kahit 1 hour na dry sa surface, wala namang problema. Basta after 1 hour or before an hour, kailangan malagay na natin siya. Katulad ng sinabi nila na certain depth, kailangan mas malalim at this time kasi para mag-thrive siya. So papunta na tayo sa site and ready na yung mga stocks natin. Ready na yung mga giant clams natin for restocking. I'm not backing down. So ayun, nakarating na tayo dito sa area kung saan natin ilalagay yung mga giant clam na i-restock natin. Don't let this paradise be gone and fade away. Come on,
protect, preserve in any possible way. Maingat at isa-isa naming binaba ang mga taklobos na ito. The reefs and tides, come and seek beneath the waves the wonders of this life. Come and join our journey down into the reefs and tides. Come and seek beneath the waves the wonders of this life. Open your eyes and see the world below the seas. It's the wonder of God's creation that makes us believe. See you at the dive. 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 And if you're a beach and dive resort owner, here are the things you need to consider in choosing the best site para sa restocking ng mga giant clams. Number 1, conduct a site survey. You just need to reach out Bolinao Marine Laboratory. Ito ay para ma-survey ang inyong lugar. Parang planting of trees kasi siya yung restocking. So, kumukuha ka ng mga giant clams at ilalagay mo siya sa areas na wala. Kailangan naman na talaga natin i-survey muna yung sites. Kung okay ba at kung makasurvive ba yung giant clams. Kasi we aim nga na mapadami sila at mag-survive sila sa mga areas. We have to look at the environmental conditions kung magsusurvive yung giant clams sa areas na yun. Number 2, choose a coral reef area. Kung magre-restock ka ng giant clams, maganda rin na parang coral reef area siya. Maraming other organisms. Number 3, consider sunlight penetration and water turbidity. Yung light, makapenetrate yung light, hindi sila super affected ng higher rise of temperature sa water. And then, titignan rin yung turbidity ng water if mataas yung sedimentation. Kapag turbid kasi yung water, mahirap mag-penetrate yung light. And giant clams are photosynthetic nga. So, kailangan nila rin yung light to survive. 18 to 20 meters, may penetration of light pa. And number 4, avoid sites with strong current since filter feeders ang mga giant clams. Dahil sa mga conservation efforts tulad ng Adopt a Clam project, muling dumarami ang mga taklobo dito sa bansa. Tinatayang mahigit 100,000 giant clams na ang naipoproduce ng proyektong ito. Over 50,000 giant clams na rin ang na-distribute sa mahigit 40 restocking sites sa buong Pilipinas. Patuloy ring pinapalawak ng iba pang government agency ang giant clam conservation tulad ng Department of Science and Technology, Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o DOST-PCA-ARRD. At the moment, meron kaming project from, which is funded by the DOST Picard. It's called the Giant Clam Program and it is led by Dr. Patrick Kabaitan. So what we aim is to look at or determine kung ano na yung status ng giant clams after nung restocking. Also, we want to see kung ano rin yung status ng wild stocks. Yung mga nakita namin, marami pa tayong local stocks ng wild giant clams, different species. And yung Tridacnagaigas, merong mga sites na nakakita na kami na nanganganak na sila sa wild. So, which is a good indicator na nagsusurvive or nagtathrive rin yung giant clams. Pero at the moment, we're still looking more into it, and I think after the program, we will have more information kung nagsusurvive and nagtathrive na silang mag-isa. Umaasa rin ang mga giant clam foster parents na sa ganitong paraan ay makatutulong sila para sa pagpapayaman pa ng karagatan.
We are hoping with the Giant Clams established here in Playa La Caleta ay maparami natin ang mga marine life na dito na namamahay. Pangalawa, makakatulong ito sa ating coral and reef building. Ito ay importante para yung future generations natin, ma-enjoy pa rin nila yung binibigay sa atin ng Mother Nature. It is very important for the youth to understand na itong mga giant clams plays a vital role in our ecosystem, especially in our marine ecosystem. Ang mga taklobo ay ilan lamang sa hindi mabilang na yaman ng karagatan na matagal nang sinisimulang protektahan ng mga marine scientists at conservationists tulad ni Dr. Edgardo Gomez. Ngayon, nasa ating mga kamay naman upang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. I think today is a good day. Ang mga giant clam o taklobo ay simbolo ng pag-asa na maaari pang maiwasan ang pagkaubos ng ating yamang dagat. Kung magiging bukas lang ang isipan nating lahat sa kahalagahan ng dagat, siguradong lahat tayo ay magtatagumpay na mapangalagaan ito. This is The Dive. Stay safe, stay home. At the dive.